Posible namang matanggalan ng lisensya sa pagkaabogado si dating presidential spokesperson attorney Harry Roque dahil sa inihaing disbar o disbarment case ng dating cabinet secretary na si Melvin Matibag sa Korte Suprema. Ito'y may kaugnayan sa Paul Voron video umano ni Pangulong Bongbong Marcos na ipinost sa kanyang Facebook account. Ang buong detalye iatid sa atin ni Tina Nolasco na bago po naman yan. Nanganganib na mawalan ng lisensya sa pagiging abogado si dating presidential spokesperson attorney Harry Roque. Kaso dito ng disbarment case na inihain laban sa kanya ni dating cabinet secretary Melvin Matibag sa Korte Suprema. Kaugnay ito sa polvoron video ni Pangulong Bongbong Marcos na ipinost ni Roque sa kanyang Facebook account na isa umanong ground para mawalan ng lisensya sa pagiging abogado. Pinalaga naman ni Tony Roque sa kanyang bagong inilabas na video sa kanyang official Facebook page at iginiit na hindi galing sa kanya ang naturang video. Wala din umano siyang sinabing drug addict ang presidente. Hindi ko pa po alam kung ano yung sinasabi niya tungkol dun sa pulvoronic video. Lilinawin ko lang po, hindi po galing sa akin niya. Yan po ay galing sa puting ahas ni Maharlika. Pangalawa, ni hindi ko po kailan sinabi na yan ay patunay na drug addict ang presidente kasi ang problema, nakita lang natin, pagsisinghot, Una namang sinabi ni Matibag na may bagong rules ang korte sa dapat na iasal na mga abogado pagdating sa paggamit ng social media at hindi tama na nagpapalabas ito ng pahayag na hindi naman beripikado. At wira naman dito ni Roque, beneripikan niya ang video bago i-post sa kanyang social media. At bago po naman yan isinapubliko, no? bago ko ilinitating sa Facebook ko, oh, nag due diligence po ako. Gumamit po ako ng computer app, yung deepfake, at uh, pinakita ko nga sa New York yan eh in-upload ko yung raw video na nanggaling kay Maharlika at lumabas doon na hindi po siya AI. No? At bago ko po yan, ipinose sa aking Facebook. Maabatid na bukod sa disbarment case, itinuturing ng pugante sa batas si Roque dahil sa hindi nito pagdalo at pagsumite ng mga dokumentong makatutulong sa investigasyon ng House Quad Committee ukol sa operasyon ng Pogo sa bansa. Sa parehas video, proud na pinasaringan ni Roque ang mga pulis na naghahanap sa kanya at masayang ikunento pa ang istino ng kanyang ginagawa para hindi matuntun ang kanyang lokasyon sa pag-upload ng video sa Facebook pasensya na kayo ha at uh, wala na tayong regular na spokes hour. Eh alam niyo naman kasi yung PNP no, nag-aabang kada broadcast natin para malaman kung saan tayo nagbo-broadcast. Well, kaya ang gagawin natin Iba-ibang oras nang wala tayong pattern at syempre gamit ang VPN at mabuti na lang marami tayong mga kaibigan all over the place na siyang nag-upload ng ating Spokes Hour. Para sa MBC TV Network News, ito si Tina Nolasco, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.